Hi guys, good afternoon. At nandito na tayo sa Wachirathan Waterfalls. It's 4:45 PM here in Thailand. Hindi ko alam kung may entry, kung may bayad. Parang wala naman. So, let's go to the main attraction. Ito lang naman yun. Ito lang eh, parang ganda.
So that's it guys for our activity for today. At napunta natin tong Wachirathan Waterfall. At bumili lang ako ng smoothie to end the day. No? Pero papunta na ako ng Chiang Mai. Pabalik na ako. Pero more than an hour pa from here. Buti pala tong falls, walang entrance fee. Kala ko may entrance fee na 200 eh. At maganda naman, di ba? So that's it guys. Hopefully makapunta ko ng Chiang Mai ng safe. Para sa ating next accommodation. Mag-stay tayo sa Chiang Mai ng 2 days. Tama ba? Yes, kasi sa 20 ang ating balik to Manila. This is the last day of our Mae Hong Son loop. Pagbalik natin sa Chiang Mai. And sa Chiang Mai kasi wala naman masyadong gagawin doon eh. Mamimili na lang ako ng mga gamit or mga pauwi. So that's it for our activity. Sobrang nakapagod mag-drive. Ang tagal din, no? Imagine mo, more than an hour. Pero maganda naman ang view. Sulit na yung view. Sulit naman. Tsaka na-record ko naman yung ibang view. Kaya yon. That's it guys. Hopefully nga makabalik ako ng maayos at safe sa Chiang Mai pati sa Pilipinas. So guys, thank you for watching and see you on our next travel adventure. Bye!